tungkol saan ba yun? Matagal na akong duda sa pagkatao niya, so I made my own private investigation. Napag-alaman ko sa mga authorities na wanted pala si Abel Tumana for murder. He was able to fool the authorities by faking his own death. And for 15 years, he was hiding and living under the name of Ramon Roman, being protected by all this wealth. Kaya nga, hindi siya ang nakafront sa mga pinapasok niya mga negosyo. He was always hiding and staying behind the shadows of successful people like me because of his secret. Pero ngayong nabuko ko na siya, wala na siya magagawa. It's the end of Abel Tumana, also known as Ramon Roman. May balita nakakatakot to. Tungkol kay Ramon Roman, no? Yung kasosyo ni ABL, criminal pala. Ate, pinapatunayan lang dito na hindi pwede talaga pagkatiwalaan yung mga tao dyan sa likod ng business club na yan. Dimas, pinapatunayan din dyan na sinusigurado ni ABL na malinis at maayos yung mga kasama niya sa negosyo. Oh, tignan mo, siya mismo nagsuplong kay Ramon Roman sa kabila ng matagal ng pinagsamahan nila. Eh, malay naman natin, ate. Paano kaya ito yung paraan ni ABL para madispatcha to si Ramon Roman? Meron silang di pagkakaunawan siguro sa negosyo nito. Dimas, hindi naman yata tamang manghusga ka ng ganyan. Kung ano man ang di pagkakaunawan ng mga tao, may record sa krimen niya si Ramon Roman, dapat lang pagbayaran niya. Pero Nay, tama po si Chudimas. Simula pa lang talaga mahirap na magtiwala sa mga sinasabi ni AVL. Di ba po ganun din yung sabi sa atin ni Tatay? Inisip ko din noon yan, anak. Pero binigyan ko ng pagkakataon na makilala yung tao. Eh, nakita ko na gusto lang naman niya makatulong. Alam mo, ate, naiintindihan ka naman namin eh. Dati, nasa posisyon mo ako. Pero na-realize ko, nakita ko, lahat ng ginagawa ni AVL, meron kapalit. O siya, sige. Pagpalagay natin tama kayo. Pero Dimas, isipin mo. Sige nga, anong kapalit ng pagtulong sa atin ni ABL? Ikaw, Hana, ano sa tingin mo ang kapalit ng pag-alok niya na maging scholar niya? May kailangan kang malaman. I was right. My gut feeling was right. Si Hana. Siya yung kapatid ko. Oh, I'm sorry. Ilang beses mo sinubukan sabihin sa akin yan, pero hindi ako nakinig sa'yo. It's okay, son. Hindi naman kita sinisisi. Alam ko naman na Ramon was manipulating you against me. At sisiguraduhin ko magbabayad siya sa lahat ng ginawa niya sa atin. Don't do that. Mabubulok siya sa kulungan. Lahat ng to, sa simula pa lang, plinano niya. Mula pa nung araw ng sunog, niloko na niya tayo. Pinaniwala niya tayo na patayin ang kapatid mo. Pero bakit? Bakit niya ginawa yun? Maybe he wanted to use me to get richer. I'm not sure. I don't know. But one way or the other, we'll get it from him. I'll make him talk. Dadalawin ko siya sa kulungan. Pipigayin ko siya kung kinakailangan. Lahat gagawin ko. We can do that later. Ang importante ngayon, anak, buhay ang kapatid mo. Nabuhay si Mary. Kailangan malaman ni Hana ngayon ang totoo niyang pagkatao. Ma, naiintindihan kita. Naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Kahit naman gusto ko na makasama yung kapatid ko. Pero, kailangan muna natin pag-isipan yung mga pwede maging consequences natin. Ma, mahirap ang sitwasyon natin. Alam mo yan? I don't care. I don't care, Paul.
masyado ng mahabang panahon ang nawala sa atin. Ayoko na mag-aksay ng panahon. Kailangan aminin ko na ngayon kay Hana yung totoo. Kailangan itigil ko na itong kalokohan ito. Kailangan ituloy ko pa rin ang aking plano. Mga sandali lang. Kailangan ba natin itong gawin ngayon? Pwede ba pag-usapan muna natin to? No, Paul. Ayoko na mag-aksaya ng panahon. Pupuntahan natin ang kapatid mo ngayon at aaminin natin sa kanya ang katotohanan. Hello, Pepe. Ano? Ano sinasabi mo? Paano nangyari yun? Wala akong pakialam basta gawin mo ng trabaho mo, naiintindihan mo? Bakit? Anong sinabi ni Pepe? Si Roman, nakatakas. Ma, hindi safe para sa'yo kung alis ka ngayon. Ipagpaliban mo muna yung plano mo na aamin sa kapatid kong totoo. Dito ka lang muna. Mas safe ka dito sa opisina. Mahigpit ang security natin. Pupunta mo na ako sa presinto. Makipag-coordinate ako sa mga police, okay, Ma? Mag-ingat ka, anak, ha? Ma, mag-ingat ka. Kuya, totoo kaya itong nabalita na ibang pangalan ni Ramon Roman at mamamatay tao siya? Yun ang kailangan pa natin klaruin sa kanya mismo at kung anong susunod nating balak. Pero paano, kuya, kung balik rin niya tayo? Hindi. Sa pagkakakilala ko sa kanya, hindi ganun si Mr. Roman. O Abel Tomana, o sino man siya. Hello? Babe. Paul. Hello, Martha. I'm sure nabalita mo yung nangyari kay Roman. Yes. It's all over the news. Ang masama nito, kakasabi lang sa ni Hepe. Tumakas si Roman. What? Nakatakas si Mr. Roman? Yes, Martha. Ngayon alam na natin hindi natin siya masyadong kilala. Hindi natin alam kung ano kaya niyang gawin. So, Martha, please, stay in your apartment. Mag-ingat ka. Okay. Yeah, I will. Salamat. Adel, totoo ba? Nakatakas si Mr. Roman? Yun nga ang problema, Narcy. Kaya kahit gusto kong aminin sa anak ko, katotohanan, gusto kong sabihin kay Hana, hindi ko magawa dahil sa nangyari. Hmm? Tawagan mong security. Kailangan makipag-coordinate ka sa kanila. Hindi pwedeng papasukin yung Ramon na yan dito. Makagawa niya tayong target. Hindi siya pwedeng pumasok dito sa building ko. Ah, security, security. Akala mo ba, ganun ako kadali madispatcha? Surprised to see me here, AVL? Paano kang... Hindi mo ako lubos na kilala, AVL. Maaaring nalaman mo nakaraan ko, pero that doesn't mean you know me. Pero ako, may alam ako sa'yo. Alam ko na kung bakit nauubos ang oras mo sa pamilya Bartolome. Kakakuha lang natin ang final report at kumpirmado na nakatakas si Mr. Ramon Roman kani-kanina lamang, ang businessman na pinakulong ni AVL at kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad. Ngayong wala na sa kustodiya ng mga pulis si Mr. Ramon Roman, walang nakakaalam kung ano ang mga susunod nitong magiging hakbang. Si AVL! Hindi kaya balikan na nagtantihan ni Mr. Roman? Baka nasa panganib si AVL. Kailangan ko siyang iligtas. Sige na lang, Tanil. Umalis ka na. Please, sige na.
Si Hannah, siya ang anak mo. You leave her out of this, Ramon. This is just between you and me. I know, AVL. This is between you and me. And this time, we will have another deal. Sa ayaw mo't sa gusto, itutuloy mo ang plano ng Mega City. Sa takdang araw na pinag-usapan natin, magkakaroon ka ng anibersaryo at iimbitahin mo ang lahat ng miyembro ng business club. Why? Tell me, bakit mo gustong gawin yun? I don't have to explain anything to you. Basta sundin mo ang gusto ko. Kung ayaw ko. Manganganib ang anak mo. Huwag mo akong takutin, Ramon. Kaya kong protektahan ang anak ko. Kaya mo silang protektahan sa lihim mo? Alam mo ba ang mangyayari pag nalaman ng anak mo na ikaw ang nagpapatay kay Abner? Ang kinalakhang tatay ni Hannah? Hello, Aling Beth? Si Nathaniel po. Ay, Dok, buti na patawag ho kayo. Bakit ho? May problema ho ba? Eh, si Nathaniel po, eh, umalis na naman. Baka po, kagaya nung dati nung nakidnap si AVL, baka gusto na naman yung tumulong dito eh. Eh, kung ganun, kailangan natin puntahan si AVL. Sige po. Anay, mabuti po maghiwa-hiwalay po muna tayo. Buti pa nga, anak. Imagine, pag nalaman ng pinakamamahal mong anak ang ginawa mo, hindi naman natin gustong umabot pa doon, di ba? Let's face it, AVL, pareho tayong may gusto sa buhay. Gusto mong makuha yung anak mo. Ang gusto ko naman ay mabuksan ng Mega City sa deadline na binigay ko. We have an emergency. We have an emergency. Proceed to ABL's office. I repeat, proceed to ABL's office. You don't want to do this, AVL. Huwag niyo siyang gagalawin. ABL? That's right, AVL. Huwag mong kakalimutan ang barahang hawak ko. Now, I'm going to tell you what I'm going to do. I'm going to walk out of this building na hindi ako ginagalaw ng security mo. I will be out of sight hanggang matupad mo ang pangako na mabuksan ang Mega City. At pag nagmatigas ka, alam mo na ang mangyayari sa anak mo. Narcy, tawagan mo ang security. Sabi mo, huwag palabasin si Ramon. Dali. Security. Paul, papuntahin mo lahat ng pulis dito. Nandito si Ramon. Okay, sige po, Sir Narcy. Huwag kayo gigilas, Mr. Roman! Kung nawala, ABL, sorry po. Anong nawala? Pwede ba yun? Saan niyo siyang huling nakita? Doon po po sa may kanto. Hinahabol po namin, pero bigla po nawala. Ako nang bahala. Halika na. Siguraduhin niyong mahanap ni Sir Ramon. Yes po, ABL. Puntahan niyo na. Mahuhuli niyo ako? Mr. Roman? Nathaniel. Ano ginagawa mo dito?
Kayo po ang tagasundo. Ano mo nalaman ang tungkol doon? Nakita ko po kayo. Mula sa itim na usok. Naging tao po kayo. Ikaw nga. Ikaw nga, Nathaniel. Ikaw ang anghel ng laging saklolo. Tagal din kitang hinanap, Nathaniel. Kaya pala hindi kita makita-kita. Dahil sa mga maling lugar ako naghahanap, sapagkat ang munting anghel pala ay isang tao. Pero nagpapanggap din po kayo na tao, Mr. Roman. Di ba po? Yung trabaho ninyo, magsundo ng kaluluwa papuntang impyerno. Pero bakit nyo pa po kailangang maging tao? Ikaw, Nathaniel. Bakit ka nagkatawang tao dito sa lupa? Pero... Pareho lang tayo, Nathaniel. Pareho tayong may trabaho dito sa lupa. Kaya tayo nagpapanggap ng mga tao. Pero ang trabaho po talaga ng isang anghel ay tumulong sa tao. Pero kayo po, tagasundo lang po kayo. Hindi niyo po kailangang maging tao. Pwera na lang po kung kayo po mismo ang gagawa ng paraan para maligaw po sila ng landas. Hindi ako nagkamali sa'yo, Nathaniel. Matalino kang anghel. Pero pandaraya na po yung ginagawa niyo, Mr. Roman. Kanya-kanyang diskarte lang yan, Nathaniel. Kanya-kanyang diskarte. Siguro po, ginagamit niyo po si na AVL at Sir Paul. Pati na rin po si Ate Martha. Eh, no naman kung ganun. Katulad mo, hindi rin pwedeng malaman ng ibang tao na may isang katulad ko. Hindi mo pa ba naintindihan? Wala kang magagawa laban sa mga plano ko. Ngayon pong alam ko na po yung itsura nyo. Bilang isang tao, magagawa ko na po ang lahat para mapigilan kayo, Mr. Roman. Tingnan natin, munting anghel. Tingnan natin. Sa tingin mo ba, papayagan kong sirain mo ang mga plano ko dito sa mundo? Nathaniel? Ate Ana! Nathaniel! Ano pong ginagawa niyo dito? Nag-iwahiwalay kami nila nani para hanapin ka. Halika na, umalis tayo. Ate Ana! Iwan niyo na po ako dito. Hindi ko po pwedeng iwan si Mr. Roman. Oh! Huwag kang kikilas sa mga! Umalis ka! Huwag ka lumapit! Huwag ka lumapit! Lumayo ka! Mr. Roman! Lumayo ka! Pakawalan niyo po siya! Huwag ka lalapit! Sige, subukan mo! At nang parang ikaw na rin ang nanakit dito sa dinuduring mong kapatid! Huwag niyo po sasaktan! Huwag ka lalapit, sabi! Pakawalan niyo po! Huwag ka susunod! Ate Ana, huwag po kayong matakot! Hindi ka po niya sasaktan! Pakawalan mo ako! Huwag ka susunod! Mr. Roman! Sandali lang po! Huwag kayo lalapit! Matres kayo! Lumayo kayo! Masasaktan itong batang ito! Diyan lang kayo! Hannah! Ma'am, please! Huwag mo sasaktan si Hannah! Huwag mo sasaktan! Nagkikiusap ako sa'yo, please! AVL, ito yung sinasabi kong pwede nating iwasan kanina. Pero hindi ka nakinig. Ikaw mismo ang nagtulak sa akin sa sitwasyong ito. Pati ikaw ang Nathaniel. Tulungan niyo po ako! Parang awanin na po! Ate Hannah, huwag po kayong mag-alala! Maliligtas ka po namin! Maliligtas ka po! Sige! Magpapunto kayo! Tingnan natin kung gaano kasintado kayo! Ibaba niyo! Ibaba niyo mga palib niyo! Mapapahamak si Hannah! Ibaba niyo! Ibaba niyo! Pero man, napapaligiran ka na namin. Pakawalan mo na lang si Hannah, pag-usapan natin ito at magiging maayos ang lahat. Paano? Ngayon bang dumating na tayo sa puntong ito? Mabs kayo! Umagtas kayo! Ramon, ano ba talagang gusto mo? Sabihin mo! Ang gusto ko, umalis kayong lahat dito. Pag wala na ni isang tao dito, makakawalan ko itong batang ito. Pero pag hindi kayo umagtas, masasaktan pipilipitin ko lang ito. Hot, Ramon! Bitaw mo si Hannah. Tapos pwede natin pag-usapan ito. Negosyante ka, di ba? Alam mong walang hindi na
pinagdadaan sa magandang usapan. Huwag mo umutuin, Paul. Alam natin kung ito lang ang wakas ko. Kaya huwag mo na akong galitin. Umalis na kayo dito kung hindi. Patay na ako! Magpapalaman! Patas! Atas kayo! Ay, Dimas! Lipit. Eh, sino tandiyan? Wala din doon sa building ni Abel eh. Eh, si Hannah ba nakita mo? Eh, teka, baka naman kasama na ni Nathaniel. Tsaka, Tibet, may nakapagsabi sa akin, merong nagagarap na hostage taking. Doon! Halika, baka na sa panganib si Nathaniel. Ay, tara! Nathaniel, delikado rito. Ilabas mo muna. Ay, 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 usap ko si Ate Hannah! Kami ng bahala. Sara na! Doon ka na! Doon ka na! Nakikiusap ko sa'yo. Pakawalan mo na si Hannah, Ramon. Tayo dalawa may problema. Kaya ako ang kunin mo. Diyan ka na lang, Haida! Amy, ano ka na lang? Magpapatayin ko ito! Pinisiti ko talaga ito! Hindi pa kayo naniniwala sa akin. Umalis kayo dito, padaanin niyo ako. Kung hindi, pilipin ko. Kung hindi! Wag! Ano? Wag! Wag! Hannah, tawad niya ako! Hannah, anak! Anak! Siya yung nagdadala ng kaluluwa papuntang impyerno. Ano? Eh, di mas lalong delikado si Ate Hannah, Nathaniel. Kailangan may magawa ko para kay Ate Hannah. Baka kailangan kong gamitin yung bilis ko. O kaya, kailangan kong ilipad si Ate Hannah papalayo sa kanila. Pero paano? Maraming tao, Nathaniel. Baka may makakita pa sa'yo. Nakanghel ka. Basta, Abby. Ang kailangan ko, maligtas si Ate Hannah. Sige, mag-ingat ka. Hindi pa kayo nakikinig! Umalis kayo dyan! Umalis kayo! Nauubusan na kayo ng panahon! Atras! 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 Anak! Atras kayo! Anak! Ay! Please, ma'am! Anak! Shock pa si Avia. Tayo ngayon kung saan mismo pinawian ng buhay ang dating business partner ni ABL na si Mr. Ramon Roman. Base sa mga reports, dumaan pa si Mr. Roman sa opisina ni ABL bago ito tuluyang tumakas. Panginoon, salamat po at wala na rin po ang tagasundo dito sa lupa. Hindi na po niya ulit magagawang makapag-influensya ng mga tao para maligaw po sila ng landas. Itutuloy-tuloy ko na po ang misyon ko, Panginoon.
Salamat po ulit. Salamat din po at ligtas na po si Ate Hana. Nabalita akong kina Avinbeth na pinuntahan mo daw sa ABL. Okay ka nang ba? Okay na okay po ako, Nanay Rachel. Mas nag-alala po ako kay Ate Hana. Kailangan ko makita ang kapatid mo. Sige po, Nanay Rachel.